Ano? Hindi ko napansin eh. Kaya sila kuya ma, ay sila kuya Riz. Ay. Saan sila kuya Riz? Hindi ko napansin. Ikaw yung tinitin ako yung paa mo eh. Saan kasi yung po? Sige, thank you. Meron kang ano? Hydrate. Bigyan mo yung si Sir ano? Mark ba yun? Ah, saan ba siya? Doon, malayo na eh. Namulikat daw siya. Pero muna siya eh. Ito ba yan? Salt? Sige, sir. Sige, sir. Sir, sugar. Kopya. Meron pa. Meron pa. Ano meron pa? Han? Hmm. Kopya. May gel ako. Ah, sige. Okay na yan? Ah, sige. Ingat. Iya po.
ka na, pre? Ha? Salt, kailangan pa? Meron pa? Oo. Nakain nyo kay... Pakiya. Oo. Oo. Yeah. Ito ba yun? Sa double check. Ito na yun. Oo, ito yan. May tubig yan, okay na? Okay na, okay na. Yes, yes. Sige, bossing. Oh, good luck, good luck. Yan na ba? Malayo pa. Good luck, sige, focus lang.